Alam nyo ba na kapag wala ang isang tao sa kanyang tahanan, ay hindi niya hawak ang kanyang kaligtasan? Ito ang isa sa pinakakinatatakutan kong karanasan na kahit kailan ay hindi ko makakalimutan. Nung bata pa ako ay madalas na nilang ipanakot sa akin ang tungkol sa mga aswang. Kaya habang tumatagal ay nai-immune na ako sa tuwing sasabihin nilang bawal akong lumabas dahil may mga nakakatakot na nilalang ang nakaabang sa daan. Piling ko, tinatakot lang nila ako kasi ayaw nilang magaya ako sa ibang mga kabataang naging biktima ng mga mapanlinlang na nilalang. Siguro po'y kakaunti na lang ang naniniwala sa mga kagaya nila sa panahon ngayon. Dahil sa mga nagkalat na kwentong kababalaghan ngayon, ay naiisip kong tayo rin lang naman ang nagbubuking sa mga aswang kung paano sila magagapi. Marami na tayong natutuklasang mga pangontra at mga pinaniniwalaan para sila ay tuluyan nating matalo at maibalik sa impyernong pinanggalingan nila. Tapang lang talaga ang kailangan para wag nila tayong apihin at gawan ng masama. Ako po si Drake, 29 anyos. Itong kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong ako ay binata pa lamang. 3 taon na ang nakararaan. Dito sa aming lugar, minsan ang nagkaroon ng mga dayo. Ang mga nasabing dayo ay magkakapatid, kaya hindi namin magawang hindi tanggapin sa aming lugar. Walang sino man sa amin ang nag-aakalang may kakayahan pala ang nasabing mga dayo na hindi ko kailanman inaasahan. Sabihin na lang natin na masyado akong nagtiwala sa mga dayong may masasama palang binabalak sa amin. At dahil dito, ay nagawa kong muntikan ng ipahamak ang aking sarili. Gusto ko pong maging isang buhay na halimbawa sa mga suki nating tagapakinig at maipaalam sa kanila na hindi lahat ng kunwari mabubuting tao sa ating paligid ay mapagkakatiwalaan. Minsan ay sila pa ang dahilan kung bakit tayo napapahamak. Kasalanan na lang natin kung makipaglapit tayo sa mga taong hindi natin kakilala. Kasalanan na lang natin kung bakit tayo nahulog sa kanilang mga bitag. Swerte lang natin na hindi tayo naging katulad ng mga nasabing nilalang. Ni hindi man lang nila magawang lumabas sa umaga o magbilad sa araw. Kasi nga nasusunog sila. Hindi sila normal. Walang kalayaan. Walang kagustuhan na gawin ng kahit na ano dahil may limitasyon ng bawat pagkakataon para sa kanila. Bali sa isang baryo po ako nakatira. May munting tindahan na ang aming binibenta ay karne at kinakalakal pa namin ito sa kabilang bayan sa mas mataas na halaga para tumubo ang aming puhunan. Masaya ang aking buhay kahit simple at payak lang ang aming ikinabubuhay. Kahit papaano ay nakakakain naman kami 3 beses isang araw. Kaso lang may mga pagkakataon talaga na dinudumog kami ng pagsubok, gaano man namin kanais na maiwasan ito. May pinatay po sa aming bayan, isang mag-inang puro babae. Ang nakakalungkot lang ay karumal-dumal ang krimeng sinapit nito. Natagpuan silang gutay-gutay na ang katawan habang nilalangaw sa paanan ng bundok malapit sa aming tahanan. Ang primary suspect kaya ang tatay ko. Siyempre tinanggi namin yon. Dahil lahat naman ng kanilang sabihin ay pawang walang katotohanan. Ngunit ayaw maniwala ng mga tao sapagkat ang aking ama ay dati nang nakulong sa salang pang-aamok. Buhay pa ang nanay ko nang mangyari yon. Marami siyang nawasak na mahalagang bagay na pagmamay-ari ng mga tao. Kaya nang makahanap naman sila ng pagkakataon ngayon, ay pinagbibintangan na naman nila ang aking ama. Hindi pinatay ng aking ama ang mag-iina, lalo na't nung mga panahong nangyari ang krimen,
ay kasama ko naman ang aking ama. Ako ang saksi na magpapatunay na walang ginawang kahit na ano si tatay sa nasabing mga babae. Isang araw, nagtungo ako sa kabilang bayan para mamili ng karne. Nagulat ako nang may madiskubring patayan din sa kabilang bayan na kagaya ng nangyari sa mag-iina. Base sa naririnig kong usapan ng mga tao doon, kagagawan daw ng mga aswang ang nangyari sa mga ito. Nag-aabang ang mga salarin sa kalsada na tinataon namang gabi at saka nila binibiktima. Naisip ko, baka may pagkakahawigang nasabing patayan sa mga nangyari din sa aming lugar, kaya sinubukan kong magmatsyag. Wala namang nakakakilala sa akin, kaya pwede naman siguro akong tahimik lang na magmasid nang sa gayon ay malaman ko kung sino nga ba ang salarin sa mga nangyayaring patayan. Ayon kasi sa mga narinig kong usapan, nasa kakahuyan naglalagi ang mga taong ito. Palagi silang magkakaroon ng dahilan para makapambiktima sa kadahilan ng may mga nakikita silang tao na pasok sa panlasa nila. Wala daw history ang aswang sa lugar na napuntahan ko. Ang mga pinaniniwalaan na aswang ay mga dayo din lang na nananadyang maghanap ng panibagong lugar na pwede nilang puntahan nang sa gayon ay magawa nilang lumantak ng walang nakakakilala sa kanila. Mahigit 1 oras na akong naghihintay sa kakahuyan at papadilim na. Kampante naman ako na walang mangyayari sa akin habang nakaabang, kaya naman gayon na lang ang pagmamasid ko sa paligid. Nasa itaas pa ako ng punong kahoy, kaya kahit na may dumaan pa sa kinaroroonan ko ay talagang walang makakapansin at walang sino man ang makakakita sa akin. Nakikiramdam ako nang may mapansin akong 3 puro babae na naglalakad papunta sa kakahuyan. Hindi ko maiwasang mag-alala sa kanila dahil pawang magaganda at makikinis pa ang mga ito. Ang mahahaba at kulot nilang mga buhok ay mas nakadagdag sa kaakit-akit nilang mga muka. Hindi ko maiwasang mamangha. Alam kong binata pa lang ako at marami nang nakitang magagandang babae sa aming bayan, pero iba ang taglay na ganda ng magkakapatid na ito. Nakakawala sa sarili. Mas lalo pa akong nakalimot nang mapansing naghubad ang 3 na wala ni isang saplot ang tinira sa katawan. Sinimulan nilang lagyan ng makintab at madulas na likido ang kanilang mga katawan. Nagsasalitan lang sila at parang nagtutulungan pa na mabasa ang kanilang mga balat. Gayunpaman, nakasisilaw ang taglay nilang kaputian. Kung literal nga lang na sabihin kong nakakatulo ng laway ang kanilang kagandahan, ay malamang kanina pa bumaha ng laway sa aking pinagtataguan, lalo na at kanina pa ako nakatitig sa kanila. Kaya naman para mabawasan kahit papaano ang aking pagkaakit ay saglitan kong nililihis ang aking mga mata na isa palang malaking pagkakamali. Dahil sa aking muling paglingon ay hindi ko inaasahan na makikita ko ang nakasisindak na bersyon ng kanilang mga mukha bilang mga aswang. Gayon na lang ang pagkasindak ko dahil sa aking nakita. Tunay ngang mga aswang ang may kagagawan ng patayan sa aming bawat bayan. Kung talagang sila ang mga aswang na may masasamang binabalak, kailangan silang mapigilan. Kaso lang, nang balakin ko na sanang bumaba, ay nagulat ako nang sa isang iglap ay may nabiktima na ang magkakapatid. Napalunok ako ng aking laway. Hindi alam ng 3 babae na pinagmamasdan ko sila, kaya naman hinayaan ko pa ang sarili ko na pagmasdan ang ginagawa ng mga ito. Muntikan na akong mapasukan nang makita na takampas silang tinikman ang hilaw na pagkain mula sa karne ng tao. Umikot bigla ang aking paningin kaya napahigpit ang pagkakahawak ko sa sanga.
Kung bababa ako ngayon sa punong kahoy, ay alam ko naman na hindi nila ako mapapansin. Ngunit paano na lang kapag naamoy nila ako? Siguradong ako na ang isusunod ng mga babaeng ito at gawing pulutan sa nagugutom nilang tiyan. Nanliit ako sa aking pakiramdam nang makita kong paano nilang ginuya ang mga ito na dinig ko pa hanggang sa aking kinaroroonan. Nanghina ako at nawala ng lakas dahil sa aking nadiskubre. Pakiramdam ko ay ako ang kanilang kinakain. Nanginginig na ipinahinga ko ang aking sarili. Bigla akong napagod at nawalan ng lakas dahil sa aking nasaksihan. Karimari-marim ang kanilang ginagawa. Nanginginig na napaatras ako at dahan-dahang umalis. Ingat na ingat sa pagbaba sa punong kahoy. At halos gayahin na ang sawang gumagapang para lang makalayo na ako ng tuluyan sa kanilang kinaroroonan. Nang medyo malayo na ako sa kanila, dito na ako natakot at walang babalang pumaripas ng takbo. Kung hindi ba naman ako tanga? Bakit kung kailang madilim na ay tsaka ko pa sila minatyagan? Nag-iisa pa ako sa lagay na ito at tila ba kay bilis namang gumabi dito sa kakahuyan. Mas lalong dumilim ang kalangitan dahil sa naglalakihang punong kahoy na pilit tinatakpan ng liwanag ng buwan. Nanlamig na ako ng tuluyan habang tumatakbo palayo. Baku-bako na ang kalsada at maraming tumutunog na insekto. Lihim kong naidasal na sana'y walang mababangis na hayop sa paligid. Ayaw kong mamatay na gutay-gutay ang katawan at duguan. Mas lalong ayaw kong habulin ako ng 3 aswang at lantakan o di kaya ay walang awang patayin. Gusto kong murahin ang aking sarili. Hinihingal na ako habang pawisang binabagtas ang masukal na daanang iyon. Kasing taas ko na ang mga talahib na nagbibigay ng makating pakiramdam sa aking balat. Makailang beses ko na ngang nahimas ang namumula kong braso ngunit wala na akong pakialam. Hirap pa ako sa paglalakad dahil sa madilim at niwala man lang akong dalang flashlight. Kung saan-saan tuloy ako nabubunggo. Wala na akong pakialam kung magalusan man ang aking binti dahil sa makakating damong nadadaanan ko. Ang mahalaga ay makaalis na ako. Tahimik na sa daang tinatahak ko. Wala nang dumaraang kalesa o tricycle man lang at bahagya pa akong nakaramdam ng takot nang marinig ang mga huni ng kuliglig at iba pang panggabing hayop. Sa bawat paghakbang ko ay palamig ng palamig ang temperatura. Nariyan ang aking pakiramdam na tila ba may nakasunod sa akin. Kaya naman sa haba ng durasyon ng aking paglalakbay ay nanatili akong balisa at hindi mapakali. Kahit nang makauwi ako sa bahay, ay nanatili akong wala sa aking sarili. Sumasama ang aking pakiramdam na kapag nakikita ko ang mga paninda naming karne, ay gusto ko nang masuka at nanghihina sa labis na pandidiri. Nai-imagine ko kasi ang mga babaeng iyon na nilalantakan ng sarili kong laman kaya para akong kandilang nawawala ng lakas at dahan-dahang natutunaw hanggang sa maging likido. Napansin ni tatay ang aking pagkabalisa. Alam kong hindi ko pa naipagtatapat sa kanya ang aking mga natuklasan. Ngunit sa tingin ko ay karapatan niyang malaman ito dahil siya ang pinagbibintangan ng mga tao dito sa amin. Kaya kahit alam kong hindi siya maniniwala, ay sinabi ko sa kanya ang aking mga nalaman. Alam kong nabigla siya sa aking sinabi dahil nanlaki ang kanyang mga mata at namutla siya. Ngunit ang kaalamang aswang pala ang salarin sa aming paghihirap ay tila ba nagbibigay sa kanya ng pakiramdam na kailangan niyang ipagkalat ang aking mga nalaman. Ang kaso lang ng araw na iyon na ipapaalam na sana namin ang lahat ng mga natuklasan ko, dumating sa aming lugar ang 3 magkakapatid na aswang. Pareho silang nanghihina at animo ilang araw nang hindi nakakakain.
Marungis ang mga damit at may sugat sa kanilang mga braso at muka. Tila ba nakatagpo sila ng matinding sagupaan. Napataas ang aking kilay. May kakaiba sa kanilang pakikipaglapit sa akin. Dahil ang pagkakaalam ko, natatakam nilang nilantakan ang kanilang kawawang biktima na walang nagawa kundi ang hayaan sila sa kanilang masamang hangarin. Dahil sa labis na galit, ay sinikmatan ko sila at kinumpronta. Hindi tama ang ginagawa nilang panlilinlang, gayong kami naman ang nagdudusa sa ginawa nila. Hindi tama na hayaan nila kaming maging biktima dahil sa kanilang mga kasalanan. Nang marinig ng tatlong dayo ang aking sinabi, nagkatinginan sila. Hindi daw sila masama. At wala akong sapat na ebidensya para ibintang sa kanila ang aking mga nasaksihan. Ayaw paawat ng tatlong babae. Wala daw talaga silang masasamang ginawa. Nagalit ako at sinabi sa kanila na kitang-kita sila ng dalawa kong mga mata. Bakit kailangan pa nilang igiit ang mga bagay na kahit kailan ay isa lang namang kasinungalingan? Napaisip ang isa sa magkakapatid. Tsaka sinabi sa akin na kung may nakita man ako ng gabing iyon, tinitiyak niya na hindi iyon sila. Ayaw ko mang paniwalaan ang kanilang sinabi, ay pumagitna ang aking itay at sinabing kailangan daw naming alamin kung ano ba talaga ang tunay na nangyari. Sabi ng isa sa mga dayo na nagpakilala bilang si Beth, may iba silang kalaban na nagpapanggap na sila. Alam niya na saan man sila magpunta ay may mangyayari talagang krimen dahil nakasunod sa kanila ang babae. Kung nakita ko man daw ang magkakapatid nung gabing yon, asahan ko daw na hindi ito sila. Nalinlang lang ako ng aswang na may masamang binabalak dahil hindi ko raw alam na may kakayahan ng aswang na isailalim ang mga tao sa hipnotismo. Sa pagkakataong ito, kaya ko na daw makita ang lahat ng bagay na gusto ng aswang na ipakita sa akin. Ang aking nakitang ng biktima ay isa daw berbalang. Mataas na antas ng aswang na kayang gumaya ng kahit sino, sumapi at manlinlang sa magaan lang na paraan. Natakot ako at naisip na bakit hindi ako inatake ng aswang. Sabi ni Beth, iniiwasan daw nila ako. Nasa akin daw ang dugong santiguara na tanging makakatalo sa aswang, kaya kailangang pagsikapan ko daw na matutunang labanan ng mga nasabing nilalang para hindi na ito makapaminsala pa. Alam nila kung paano labanan ng aswang, ngunit mas malakas daw ang aking kakayahan kapag naturuan nila ako kung paano ba talaga makipaglaban. Hindi ko alam kung bakit naiengganyo ako sa kanilang sinabi. Para kasing may nais akong patunayan din sa aking sarili na para bang gusto ko ding ipakita sa mga tao na mali sila sa kanilang ibinibintang sa aking ama. Kaya naman kahit nag-aalangan ako sa magkakapatid, ay pinatuloy namin sila sa bahay namin. Hindi naman na literal talagang sa mismong bahay namin, kundi sa isa sa mga kamalig lang namin sa bukid. Sinadya naming itago ang tatlong babae doon dahil wala namang ibang napapagawi sa nasabing lugar maliban sa amin at sa ama ko. Samantalang sinabi ko na din naman sa mga babae na sakali mang may mapagawi ng hindi inaasahan doon, ay may mga paraan na silang gagawin para wag makita. Mula noon, naging masigasig ako sa pag-e-ensayo. Ipinakilala sa akin ni Beth at ng kanyang mga kapatid ang mga kagamitan para maging isang santigwar kagaya ng abo, itim na libro, langis, buntot pagi, punyal at mga agimat. Opo, Kuya Chris. May agimat din ng mga santigwar. Natutuwa ako maging ang tatlong dayo sa aking naging ensayo. Sabi nila, mabilis daw akong matuto.
Ito ang dahilan kung bakit nagkaroon na din ako ng kumpiyansa sa aking sarili. Hindi na ako natatakot na maglakad sa kalsada tuwing gabi. Alam ko na kung paano protektahan ang aking sarili. Subalit isang gabi, sa kalagitnaan ng aking paglalakad, napahinto ako. Nauuna ako ng kaunti kay tatay kasi nagkasundo kaming bibili na naman ng stocks na karne sa kabilang bayan. Bukas pa ang paghahatid ng delivery, kaya nauna na lang kaming umuwi ng aking ama. Kaso lang, may nadaanan siyang kakilala sa kanto at sandali silang nag-usap. Hindi ko naman ugaling sumabat sa usapan ng matatanda, kaya naisip kong maglakad-lakad na lang muna hanggang sa makarating ako sa madilim na bahagi ng kalsadang yon. Ilang saglit lang, kinilabutan ako ng humangin. Hindi naman literal na nagbabala ng bagyo pero parang may malaking ibon ang nasa ere at nagbabalak na lumapag sa aking kinatatayuan. Nakiramdam ako at tinalasan ng aking pandinig. May tila pakpak talaga na kumakampay sa hangin. Ang nalilikhang ingay nga nito ay nagpapaypay sa namamawis ko ng noo dahil sa matinding kilabot. Kaagad akong tumingala at nagimbal sa aking nakita. Isang nilalang na kasing laki ng tao. May pakpak at mabuhaghag na buhok ang naroon. Naghihintay ng hudyat para sugurin ako. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata kaya napaatras ako. Nang maalala kong marunong nga pala akong makipaglaban at saka lang ako napanatag. Bago pa man ako umatake ay nagawa na akong pigilan ni tatay. Nakasunod na pala siya sa akin. Kapag ginawa ko yon ay mapapahamak daw kaming dalawa maging sinabit. Naguguluhang napatingin ako sa kanya. Pabulong niyang sinabi sa akin na ang nilalang na nasa harap namin ay ang utusan ng berbalang. Siya ang lumilipad tuwing gabi para mamili ng magaganda at malulusog na biktima ng kanyang amo. Umatras ako at mas lalo pang inihanda ang aking sarili. Halos manginig ako sa sobrang pagkagimbal nang lumapag nga ang aswang sa aking harapan. Langhap na langhap ko ang amoy niyang nakasusulasok kaya hindi ko maiwasang takpan ng aking ilong at ikinalisik ng mga mata ng aswang. Napaatras ako nang makita kong nagsalita ang aswang sa hindi ko maintindihan na lingwahe. Nagkatinginan kami ni tatay. Bago pa man ako muling makagalaw ay gayon na lang ang pagkasindak ko nang itinaas na ng nilalang ang kanyang mahahabang kuko at nakahanda ng sumugod sa akin. Iwinasiwas ko na kaagad ang aking hawak na punyal at matapang na inatake ang aswang. Sa bilis ng aking mga galaw ay nagawa ko siyang patamaan ng aking punyal kaya gayon na lang ang panggigigil ng aswang nang makita niyang nagdugo ang kanyang muka. Halos sumpain niya ako sa labis na panggigigil. Sa pagkakataong yun, siya naman ang umatake sa akin. Kung saan saang parte ng katawan ako natamaan ng kanyang matutulis na kuko, kaya gayon na lang ang pagdaramdam ko. Pakiramdam ko ay nahiwa ng malalim ang mga bahaging kinalmot ng aswang. Kaya ganoon na lang ang aking pagkataranta. Sobrang nahihindik ako sa aking sinapit. Sunod kong nakita si tatay na umatake din sa kanila. Nagulat ako dahil kahit papaano ay may nakikita akong angking galing na kayang lumaban kahit pa sa anumang sitwasyon. Kalaunan, hindi na ako natalo ng aswang. Nakaisip ako ng paraan kung paano siya malilinlang. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng dasal para sa Panginoon. Kaya habang nakikipaglaban ako sa kanya, naririnig niya din ang aking pag-usal ng isang taimtim na dasal. Dasal na alam kong wawasak sa kanilang pagiging huwad na aswang na nagbibintang sa ibang kauri nila ng kanilang mga nagagawang kasalanan.
Sa kalagitnaan ng pakikipagtagisan ng lakas ng lumilipad na aswang sa akin, dumating ang aswang na kinatatakutan ng lahat, ang magiting na berbalang. Nararamdaman ko ang bigat ng kanyang aura kaya hindi ko mapigilang maging kabado. Alam kong mas malakas na ang aswang na ito kaysa sa una kong nakalaban. Kaso lang, nang aatakihin ko na sana ang mga ito, ay gayon naman ang pagkagulat ko nang maramdaman kong umangat ako sa lupa. Sa pagkakataong ito, napatitig ako sa kung sino man ang may hawak sa akin. Gayon na lang ang aking pagkamangha nang makita ang isang nilalang. May nakapangingilabot na mukha ngunit nakangising bibig. Nakilala ko kaagad si Beth. Hindi na ako gumalaw kahit pa kanina ay sinubukan kong magpumiglas. Nang makilala ko kasi ang aswang na may hawak sa akin ay hindi ko na tinangkapang lumaban. Wala na din namang rason para gawin yon dahil ang aswang na kasama ko ay kakampi ko naman. Inilapag niya ako sa medyo madilim na bahagi. Anya, kailangan daw niyang malinlang ang berbalang kagaya ng ginagawa ng kanyang dalawang kapatid sa aswang na may pakpak. Pumayag naman ako at naghintay ng kanyang susunod na instruction. Sabi ni Beth, maghintay lang daw ako at aatake siya sa aswang. Kapag sa tingin ko ay masyado ng abala ang aswang sa kanya, ay tsaka daw ako panakaw na lalapit sa kanila para atakihin ang berbalang. Sumang-ayon ako sa kanyang sinabi. Naghintay nga ako habang pinagmamasdan siya na inaatake na ang kalabang aswang. Umaasa ako na magagawa niyang matalo ang berbalang. Pero hinahangad ko din naman na ako ang makatalo rito. Kailangan kong iganti ang mga namatay na biktima niya kung saan ang aking ama ang pinagbibintangan nila. Nang makita kong medyo alanganin na si Beth sa pagkalmot sa berbalang, patakbo naman akong sumugod. Hinawakan ko ang aking punyal at walang babalang sinaksak ang kanyang mga mata, dahilan para mapaatungal siya ng sobra. Hindi ko alam kung dapat ko bang ikatuwa ang pangyayaring ito, ang pananakit ko sa aswang, pero iba pala ang pakiramdam ng makasaksak at alam kong nasaktan ang kinakalaban ko. Kitang-kita ko ang pagsirit ng sariwang dugo mula sa mga mata ng aswang na kalaban namin. Wala akong nagawa kundi ang mapalunok lang sa labis na tensyon. Hindi ko alam kung ano ba ang aking susunod na hakbang, lalo na't humaba ang buhok ng aswang at iniumang ito para umatake sa akin. Nanginginig na napaatras ako at iwinasiwas naman ang hawak kong buntot pagi. Matagumpay na tinamaan ko sa mukha ang aswang kaya gayon na lang ang pagsadya ni Beth. Alam kong kahit papaano ay makikita na nila ang tunay na mukha ng berbalang na gumagaya sa kanila. Tuluyang nanghina ang berbalang at nanginginig na nagpapalit ng anyo ang kanyang mukha. Hanggang sa kalaunan, mabilisang nabulok ang kanyang katawan at nagliyab. Naglagablab ito hanggang sa tuluyan na ding naging abo. Nagkatinginan kami ng mga dayong magkakapatid. Nagngitian. Salamat at natapos na ang aming problema. Sigurado ako, wala nang mga aswang na mapagpanggap na maghahasik sa aming lugar. Nang gabing yon, nangako kami na mananatiling lihim ang tungkol sa ginawa naming pakikipagsagupaan laban sa malalakas na uri ng aswang. Salamat kay Beth at sa dalawa niyang kapatid. Nagawa naming taluni ng masasamang nilalang, kagaya na lang ng aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po. Muli, ako po si Drake, ang inyong kaistorya. Magandang umaga, Kuya Chris.
Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Sendo. 53 anyos. Ang kwentong ibabahagi ko ay nangyari sa isang lugar sa Toledo noong taong 1995. Lingid sa kaalaman ng lahat, kalat sa aming lugar ang tungkol sa mga kakayahang pwedeng gawin ng isang mangkukulam. Sa katunayan niyan, may naligaw sa aming lugar na taga Siquijor. Naging citizen daw siya sa bansang Amerika, pero nagkasakit kaya siya umuwi at piniling manirahan na lang sa Pinas. Tawagin na lang natin siya sa pangalang Katrina. Binata pa ako ng mga panahong to. Nasa late 20s ako nang makilala ang babaeng ito. Maganda at mahinhin at masyadong misteryosa. Napadpad siya sa aming lugar nang mabili niya ang lupaing pagmamay-ari ng pamilya Puentes matapos mamatay ang kanilang unika iha. Marahil gusto nila na makalimutan ang lahat ng masasakit na nakaraan sa kanilang nakikita sa lugar. Lalo na at alam nilang balot ang buong lugar ng alaala mula sa yumaong si Annabella. Maayos naman ang paninirahan namin sa lugar nung una. Tahimik at matiwasay. Pero may nadiskubre akong katakot-takot na katotohanan tungkol sa aming bagong kapitbahay. Isa siyang mangkukulam. Nalaman ko ang tungkol doon dahil araw-araw na lang may napupunta sa kanyang tahanan. Hinahanap siya at kapag tinatanong naman namin kung ano ang kailangan, ay hindi naman nila kami sinasagot. Ang natatanggap lang namin ay bagong customer daw sila ni Katrina. Dahil hindi ako mapalagay, minsan ay nagtungo ako sa kanyang bahay at patagong minatyaga ng babae. Minsan ko kasi siyang nakita na may inuusal na banyagang mga lingwahe habang naglalakad sa kakahuyan. Hindi niya ako napansin kaya wala siyang kaalam-alam na pinagmamasdan ko siya. Hindi ko alam kung bakit dumagundong ang kaba sa aking dibdib sa labis na takot. Para bang may laman ang lahat ng kanyang sinabi. Gayunpaman, ay pinili kong matyagan siya sa lahat ng kanyang ginagawa para malaman kung ano nga ba ang tinatago niyang lihim. Ilang gabi akong pabalik-balik sa kanyang bahay. Nawiwirduhan ako sa ginagawa niya. Kinakausap niya ang sarili sa harap ng isang altar. May nakalagay na mga santo at rebulto pero hindi ko naman kilala ang mga ito. May kahawig pa ng Birheng Maria, ngunit hindi naman talaga ito yun. Akala ko nababaliw na si Katrina, pero hindi ko alam na may iba pala siyang kakayahang tinatago. Yun ay ang pagtataglay niya ng kapangyarihang itim. Nagsimula akong matakot sa kanya nang makita ko siyang tawagin ang pinakabago niyang customer na si Janisa. Nagtaka ako dahil nagagawa niyang pasunurin si Janisa sa lahat ng kanyang gustong sabihin. Kahit ang maghubad pa ang babae sa kanyang harapan ay wala itong ginagawang pag-angal. Natakot lang ako nang makita kong ginilitan niya ng leeg ang babae. Tinipon ang dugo nito at pinaligo. Samantalang ang puso ay kinain niya hanggang sa tuluyan kong mapansin ang mas pagkinis ng kanyang balat at pagkabata ng kanyang itsura. Nasundan pa ang kanyang mga pambibiktima ng maraming beses hanggang sa matakot na ng tuluyan ng buong bayan sa tinatawag nilang mangkukulam. Wala silang kaalam-alam na ang kinatatakutan nila ay si Katrina mismo. Ngunit wala naman akong ebidensya para ituro siya. Hindi pa uso ang mga gadget noon, kaya alam kong mamasamain ng lahat ang gagawin kong pagtuturo sa babae. Hindi nila alam na kayang lumantak ng sariwang puso ni Katrina. Sumasayaw-sayaw sa harapan ng kanyang altar na tila ba nagbibigay pugay at humihingi ng basbas sa kanyang tinaguriang Panginoon.
Maliban sa paggilit ng liig ng mga taong napapagawi sa kanyang tahanan, may mga naging biktima na din siya na nakahihindik na uri ng barang. Natuklasan ko naman ang tungkol doon nang minsang gabihin ako sa kalsada. Naglalakad ako pa uwi ng mamataan si Katrina na may pinagkakaabalahan sa daan. Sinagilahan ako ng takot pero hindi ko naman magawang tumakbo. Pakiramdam ko, may kung anong lihim akong matutuklasan kapag nagtagal pa ako doon. Kaya naman imbis na tumakbo, pinilit kong manahimik at magmatsyag hanggang sa makita kong malinaw ang isang babae. Nakalaylay ang mahaba nitong saya na sumasayad na sa lupa. Nagkubli ako sa likuran ng mahahabang kawayan na may mayayabong na sanga at hinintay na makalagpas ang figura para lamang magulat nang makitang pumasok sa mismong bakuran ni Katrina ang taong aking namataan at lumibot sa likurang bahagi ng bahay ng babae. May dala itong kandila at mukhang nagdarasal sa banyaga na namang lingwahe. Naisip ko na baka kasamahan ito ni Katrina kaya humanap ako ng paraan para mas makita ito ng malapitan. Mukhang hindi naman ito magnanakaw dahil nakikita ko na nagdarasal siya. Lumabas ako sa aking pinagtataguan at kaagad na sinundan ng figura. Sa aking isipan, wala naman sigurong masama kung hulihin ko ang taong ito na may kahina-hinalang galaw. Alam kong matutuwa pa sa akin si Katrina at maipagmamalaki ako ng aking mga magulang dahil tumulong ako sa kapwa. Kahit ang totoo ay minamatyagan ko naman talaga si Katrina. Walang ingay na sumunod ako sa dinaanan ng babae. Nahagip ko pa ang laylayan ng kanyang saya na papasok sa likurang bahagi ng kusina. Ako man ay pagkapang na lumapit doon tsaka sumilip sa bahagyang nakaawang na pinto. Nagmumukha na din akong magnanakaw pero wala akong pakialam. Ang mahalaga sa akin ay malaman kung ano ang kaugnayan ng estranghera kay Katrina. May nakasinding ilaw na itim na kandila sa buong paligid ng pinakabakuran. Sa pinakagitna ng espasyo ay may hugis bilog na simbolong nakaguhit kung saan nakapaloob sa isang malaking bituin. Inaninag ko ng mabuti ang aking nakita at napatutop ang aking bibig nang mapagtantong ang babaeng akala ko ay estranghera ay si Katrina pala mismo. Sa tabi niya ay may kahong nakabuyang-yangang laman. May mga garapon, may tela, may bungo, may mga insektong nakalagay sa bawat botelya at mga langis. Sa kabilang bahagi naman ay isang lutuan kung saan may malaking kawa na kumukulo ang laman. May mga manikang nakasabit, litrato ng kung sino-sinong tao at mga karayom. May malaki at makapal namang libro sa gitna kung saan ito ang pinagkakaabalahang basahin niya. Natutop ko ang aking bibig dahil sa labis na takot. Hindi ko alam kung dapat ba akong mapanatag pa sa aking nakikita, lalo na't hindi na normal ang mga bagay na nakikita kong ginagamit niya. Hindi ko sinasadyang makalika ng ingay, kaya halos mapaihi ako sa labis na takot nang matapakan ko ang isang tuyong dahon sa aking paanan. Naging marahas ang paglingon ni Katrina at nasilayan ko ang kanyang malapusang mga mata. Napalunok ako ng aking laway. Pakiramdam ko, natuyuan ako ng laway sa aking nakita. Para bang isang hindi tao si Katrina, base sa kanyang itsura. Kaya naman abot-abot ang aking dasal na sana ay wag na niya akong makita pa. Wala naman akong intensyong guluhin siya. Ang gusto ko lang ay malaman kung ano ba ang totoong lihim niya dahil kinikilabutan ako sa ginagawa niya. Maya-maya lang, dinampot niya ang isang litrato ng babaeng kilala ko. Si Ana. Taga-baryo ang babae at sa pagkakaalam ko ay kabit ng aming kagawad. Hindi ito alam ng kanyang asawa dahil wala namang naglalakas loob na magsumbong.
Ewan ko lang ngayon kung natuklasan na ba niya. Dahil nakita ko ang misis ni Kagawad sa bakuran ni Katrina kahapon. At may iniabot itong sobrang mukhang makapalang laman. Nakapikit ang mga mata ni Katrina habang hawak niya ang librong kulay itim at paulit-ulit na binibigkas ang mga salitang tila bahangin lang ang nakakaintindi. Mas lalong nanlamig ang aking kaibuturan dahil naramdaman ko ang pamamasa ng aking salawal, tanda na napaihinga ako sa labis na takot. Napasign of the cross ako habang naririnig ang paulit-ulit niyang pag-usal ng mga banyagang salita hanggang sa marinig ko ang banayad na ihip ng hangin. Mula sa mahina hanggang palakas ng palakas. Nangangalit habang iwinawasiwas ang bawat sanga ng malalaking punong nagsisilbing hamog niya sa maliwanag na buwan. Pakiramdam ko tuloy, nagkakaroon si Katrina ng una, ikalawa at ikatlong boses. Hanggang sa mapansin kong mukhang maraming boses na ang bumubulong gayong mag-isa lang naman siya sa bakuran. Bawat kataga ay nagdadala ng kakaibang kilabot na nagpapatindig ng aking mga balahibo. Kasabay ng napansin kong pagdilim ng paligid ay ang sabay na pagkamatay at muling pagsindi ng mga kandila sa kanyang paligid. Ultimo pagkagat ng lamok ay hindi ko na magawang iwaksi sa takot na baka mapansin niya ulit ako. Nanginginig sa takot na tutup ko na ang aking bibig habang pinagmamasdan siyang dinampot ang makinis na punyal na yari sa ginto at iginuhit ang talim nito sa kanyang palad. Napapikit ako ng mariin nang makitang pumatak ang kulay pulang likido sa litrato at librong magkatabi. Nang makita kong mukhang patapos na ang kanyang ritual, kaagad akong humakbang palayo. Maingat sa una at halos hindi humihinga. Ngunit nang makalagpas na ako sa kanyang teritoryo ay halos maiwan ko ang aking kaluluwa sa pagkaripas na wala ng lingunan pa mula sa aking pinanggalingan. Kinabukasan ay nagkakagulo ang lahat ng may mangyaring isang nakahihindik na bagay kay Ana. Lumobo ang kanyang tiyan at tila ba hindi pa humihinto sa paglaki. Ang asawa ni Kagawad ay tila nagiging demonyo habang nakatingin sa malayo. Palagi niyang sinasabi ang mga salitang buting araw. Nakarma kaagad ang haliparot. Mas lalong lumakas ang kutob kung may kinalaman nga ang ginang sa nangyayari kay Ana. Si Ana naman ay umiiyak. Pumapalahaw sa sakit dahil sa nangyayari sa kanyang tiyan. Anya, pahigpit ng pahigpit daw ang kanyang tiyan at mukhang mapupunit na ang kanyang balat. Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihing kinulam siya ni Katrina. Siguro'y mabilis umepekto ang kanyang ginagawa kaya tinamaan kaagad si Ana. Walang ano-ano. Nagsigawan ang lahat ng taong nagsisiosyoso nang pumutok ang tiyan ni Ana. Tila bombang nagsitalsikan ng kanyang dugo, laman at lamang loob na labis ikinasuka ng mga tao. Lahat ay nagtalsikan at nabasa ng kanyang dugo. Hindi lang yon, may nagsigapangan pang mga ipis mula sa loob ng kanyang katawan kaya maging ako ay napaduwal na sa labis na pangdidiri. Hindi ko alam kung paano ko ba makakalimutan ang karumal-dumal na kamatayan ng babae. Pero isa lang ang alam ko. Ilang gabi din itong tatagal sa aking mga bangungot. Kahit alam ko na ang tungkol kay Katrina, nanatili akong tahimik. Hindi ko alam kung bakit napakababa ng isipan ng mga taong lumalapit sa kanya para magpakulam. Gayong alam naman namin na hindi sila kailanman makakapunta sa langit dahil sa kanilang ginagawa. Buhay pa sila ay isinasalang na ang kanilang kaluluwa sa naglalagablab na apoy ng impyerno. Isang gabi,
Muli ko na namang minatyagan si Katrina. Nakita ko siya sa kagayang posisyon nung nakaraan. Sa ganoong oras at sa katulad na sandali. Sa mga pagkakataong iyon, manika naman ang kanyang hinahawakan. Nitong umaga lang ay si Aling Natividad naman ang nakita kong kumatok sa bahay niya. Dala ang may kakapalang sobre na alam kong pera ang laman. Siguro'y balak ng patahimikin ng ginang ang kanyang kumaring nakikipag-agawan pa sa kayamanan ng kanilang yumaong manugang at anak. Namatay kasi ang mag-asawa nang madisgrasya ang sinasakyan nilang kotse. Kaya naman nang pumanaw ang dalawa ay halos mag-agawan sa naiwang ari-arian ng magbalai. Parehong may karapatan ng dalawa. Dahil walang anak ang mga ito, kaya naman tila manok na magsasabong sina Aling Natividad at Aling Roselia sa tuwing nagpapang-abot sa husgado. Sa pagkakaalam ko, ay may naging resulta na ang judge na nag-ayos ng gusot sa pagitan nila. Kaya naman naisip na lang yata ni Aling Natividad na lapitan si Katrina para masuportahan pa ang kanyang pagkasakim. Malaking bagay din ang 3 kotse at 2 palapag na bahay. Isang resort at isang gusaling pinauupahan bilang condominium units. Nakita ko nang muling kinuha ni Katrina ang itim na libro, sabay pwesto ng mga itim na kandila sa palibot niya. Habang nagdarasal ng banyagang salita ay pinapatakan niya ang manikang may mukha ni Aling Roselia. Muling napuno ng malakas na hangin ang paligid. Ang mga sangang dati ay iwinawasiwas lang ay nagsipaglaglagan na, ngunit nakapagtatakang hindi naman siya natatamaan. Naririnig ko ang nakaririndi niyang boses kahit na pabulong at tila ba maraming beses nang binibigkas ang mga katagang nakapagpadugo ng aking ilong. Kagaya ng nangyari nung una, sinugatan niya ang sarili at ipinatak sa manika kasabay ng pagkaupis ng kandila. Kitang-kita ko kung paano nagliyabang manika hanggang sa lubusan na itong lamunin ng apoy. Kinilabutan ako habang pinagmamasda ng lagablab nitong parabang may nasusunog na boses mula sa kailaliman ng lupa. Ang kulay puting usok ay nakakagulat na imbis umangat sa langit ay napunta sa lupa. Kay bilis ng bibig ni Katrina na nagsasalita sa wikang Latin. Sa bawat pagbigkas niya ng kataga sa kanyang bibig, ay isang hindi kanais-nais na ingay ang aking naririnig. Tila ba mga malalaking boses na naghahalakhakan at pumapailan lang sa paligid. May nagtatawag at umaatungal, umuungol at humahagulgol. Napatakip ako ng aking tenga. Hindi ko alam kung ano ba ang eksaktong ginagawa niya, pero base sa aking nakikita, parang may kinalaman ito sa itim na mahika. Batid kong hindi lang basta itim na kapangyarihan ang taglay ni Katrina, kundi ang presensya ng isang mabagsik at nangangalit na galit na dyablo. Maya-maya pa, umalingasaw ang nakakasulasok na amoy na hindi ko alam kung saan nga ba nanggaling. Malansa at nakakasuka. Napatakip ako sa aking ilong at hindi na nakatanggi pa ng pangalanan ako ni Katrina. Anya, lumabas na ako sa aking pinagtataguan kung ayaw kong magsuka ng higad. Natatakot man ay pinili kong magpakita sa kanya. Halos maglumuhod ako sa pagmamakaawa para lang wag niyang kulamin. Hindi ko kayang isiping mapunta sa lugar ng mga taong nagdaan na ang buhay sa palad niya. Humalakhak si Katrina at sinabing bakit naman daw niya hindi ako kukulamin kung ganyang pilit kong tinutuklas ang mga bagay na hindi ko na dapat pang malaman. Baka mamaya ako pa daw ang magsumbong sa mga inosenteng tao sa kanyang tunay na kakayahan.
Umiling ako tsaka sinabi sa kanya na hindi ko naman gagawin yon at matagal ko nang alam ang lihim niya. Pero wala akong pinagsasabihan kahit sino. Sinabi ko pa sa kanya na pinagtatanggol ko pa nga siya laban sa mga gustong magsuplong sa kanya at tinatakot ko na wala silang ebidensya. Humalakhak ulit si Katrina sabay titig sa akin. Parang nawala ang lahat ng dugo ko sa muka. Nagsimulang manginig ang mga tuhod ko at halos tumayo din ang lahat ng balahibo ko nang unti-unti siyang magpakawala ng malademonyong ngisi. Anya, hindi ko raw mapatunayang sinsero ako sa aking mga sinasabi kung hindi ko raw sasabihin kung ano ang dahilan at sinusundan ko siya. Sa bandang huli, sinabi kong nakuryoso ako sa kanyang ginagawa. Simulat sapul ay noon lang ako nakakita ng taong ang galing gumawa ng kakaibang ritual na hindi man nakikita ang kanilang kaaway ay nagagawa nilang saktan. Ngumisi siya sabay-sabing pwede naman daw akong maging bagong customer niya kung gugustuhin ko. Umiling ako sabay-sabing ayaw kong manakit ng kapwa gamit ang pangungulam, kaya kung maaari, bigyan na lang niya ako ng pagkakataong mabuhay at kakalimutan kong may nalalaman ako tungkol sa kanya. Kay lakas ng naging hagalpak ng tawa ni Katrina. Sa lahat ng taong nakakita sa kanya, ay ako pa raw itong malakas ang loob na manakot sa kanya. Umiling ako sabay-sabing hindi ko naman talaga intensyong takutin siya. Gusto ko lang mabuhay at alam kong siya man ay iyon din ang nais. Nagkasundo kami at nagkaroon ng mga batas. Mula noon, hindi ko akalaing ang babaeng laman ng aking mga bangungot ay naging kaibigan ko na. Matalik pa sa lahat ng malalapit sa akin. Yung dating patago kong pagmamatsyag sa kanya ay may kasiguraduhan na. Totoong mangkukulam si Katrina, ngunit hindi pala siya masama. At umamin siya sa akin na isa siyang hukluban. Kaya unang pagkakataon kong makakilala ng isang mangkukulam na mahigit 100 na ang edad. Hindi ko ipinakita kay Katrina na kakaiba siya sa lahat. Itinuring ko pa din siyang normal na tao kagaya ko. Lumipas ang mga araw at nakilala ko naman si Elena. Maganda si Elena, matalino at sikat sa aming baryo. Maraming humahanga sa kanya at masasabi kong isa na nga ako sa mga taong baliw na baliw sa kanya. Wala akong magagawa para pigilan ang nararamdaman ko para sa kanya. Kakaiba si Elena. May katangian siyang gustong gusto ko, kaya naman tila ako asong buntot ng buntot sa kanya. Sa katunayan niyan, sinagot niya ako kahit ang sabi niya wala siyang gusto sa akin. Madalas ko siyang ikwento kay Katrina. Naging nakahihindik na ngisi ang kanyang iginaganti sa akin. Sabi niya, pwede niya raw gayumahin si Elena para magkagusto sa akin. Umiling ako. Sinabi ko sa kanya na hindi ko naman hinahangad ang peking pag-ibig. Gusto kong magmahalan kami ni Elena dahil talagang iyon ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Kung gaano ko siya kagusto ay siya namang ikinaiirita ni Elena sa akin ng husto. Ayaw niyang sinusundan ko siya. Ni ayaw niyang ipinangangalandakan ko sa lahatang matinding paghanga ko sa kanya. Ewan ko ba kung bakit parang galit yata siya sa akin. Walang pakialam na sinuyo ko siya at idineklara sa lahat ng aking mga kakilala na siya ay aking mahal. Nagalit ng matindi sa akin si Elena at pinagtabuyan ako. Basta na lang siyang nagsisisigaw at sinabing ipabubugbog niya ako na hindi ko naman talaga sineryoso. Nang umuwi ako ng mag-isa kinagabihan, hindi na ako nakapalagpa ng abangan ako ng 4 na kalalakihan. Binugbog nila ako. Sinugatan at ibinagok ang ulo sa semento. Naghihingalo na ako nang iwanan nila sa madilim na lansangan. Nag-iisa at walang karamay. Kaya naman halos gumapang ako pa uwi para lang wag abutan ng kamatayan sa daan.
Sa kalagitnaan ng aking paghihirap na akala ko ay wala na akong pag-asa, dumating si Katrina. Hindi ko alam kung paano niya ako dinala sa bahay niya. Nagising na lang ako na nakatunghay siya sa akin habang ginagamot ang lahat ng aking mga sugat. Bakas ang pag-aalala sa akin ni Katrina. Tila ba nalulungkot siya sa aking sinapit, kaya nahihiya akong inilihis ang aking tingin at hindi na siya tinitigan. Anya, dapat daw nilayuan ko na si Elena sa una pa lang. Gaano daw ba ako kamanhid para wag mahalatang pinaglalaruan lang ako ng babae? Umiling ako tsaka sinabi sa kanya na mahal ko si Elena pero nagalit si Katrina. Anya, niloloko lang ako ni Elena. Nagmumukha siyang walang kasintahan ngunit ang totoo, may asawa na pala ito. Iniwan lang ng babae ang asawa niya sa Maynila para umuwi sa probinsya nang sa gayon ay masundan ng mana ng kanyang tiyahing kinilala niya bilang mga magulang. Malupit daw si Elena. Ilang lalaki na ang pinaiyak nito. Tinawanan ko na lamang ang mga naririnig ko mula sa kanya. Kapatid lang naman ang tingin ko sa kanya at wala nang iba. Nagpaalam ako sa kanya na gagawin ang gusto ko at hindi niya ako mapipigilan. Pagak akong tumawa sabay sabi kay Katrina na kaya kong paiyakin din si Elena. Bumangon ako at sinabi sa kanya na aalis ako at babalikan si Elena. Tingnan lang namin kung hindi siya iiyak mamaya kapag nakita niya ako. Malakas ang loob na naglakad ako kahit nanghihina. May narinig akong hagikgikan sa paligid o nasa gitna na tila ba kinukutsa ako, ngunit hinahayaan ko na lamang ito. Mas pinapakiramdaman ko ang boses na nasa aking likuran na habang tumatagal ay papalapit ng papalapit sa akin at bumibigat na ang kanyang paghinga na animoy hinihingal. Makailang ulit kong narinig ang boses na pinagsabihan akong tumigil na sa pagpunta at hayaan ng babae. Ang aking dibdib ay animoy mabibiyak na sa sobrang lakas ng kabog. Ngunit binaliwala ko ito. Nilagpasan ko ang aming bahay at dumiretso ako sa Talahiban. May shortcut doon papunta sa tahanan ni Elena. Naabutan ko siyang kahalikan si Romel, ang isa sa mga bumugbog sa akin. Mapangutya ko silang pinagtawanan. Namewang naman ang lalaki sa harapan ko. Gusto daw niya si Elena pero nagsisilbi akong harang sa kanilang pagkakagustuhan. Baka naman daw pwede akong magparaya at wag nang sundan si Elena kung ayaw ko raw mabugbog ulit. Hindi ko nagustuhan ang sinabi ni Romel. Para kasing napakababa na lang ng tingin niya sa akin. Sino ba siya para sabihin sa akin ng bagay na yan? Para sa akin hindi na makatarungan ang sinasabi niyang mga bagay lalo na't kapag siya lang naman ang magiging masaya. Isa siyang makasarili at ayaw ko sa mga taong ganoon mag-isip. Sa pagkakataong yun, nagkasuntukan kami. Ngunit hindi patas ang nangyaring labanan dahil nakitulong si Elena sa pananakit sa akin. Dumampot siya ng bato at hinayaan ang sariling batuhin ako. Dahil sa kanyang ginawa sa akin, luhaan akong bumalik kay Katrina. Ibinigay ko sa kanya lahat ng naipon ko at sinabing ako na ang magiging panibago niyang customer para kulamin si Elena. Ngumisis si Katrina. Alam kong natuwa siya sa sinabi ko. Masyado akong nabulag sa aking galit kahit alam kong mali naman talaga ang ginagawa kong pakikipagpilitan ng sarili ko sa iba. Ilang katagal lang ang narinig ko at hinayaan na ako ni Katrina na makatulog. Kinaumagahan, nagulat ako. Una kong nasagap na balita ang pagkakatagpo sa bangkay ni na Elena at Romel sa Talahiban. Malamig na bangkay at ginagapangan ng insekto ang buong katawan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at maraming salamat po sa pagbasa nito.